2,000 years later. Sorry, dito mga kabingka. Dito mga kabingka. Napakaroon diri sa may Samantas food corner mga kabingka. So atong-atuon mga kabingka. Kani mga kabingka kung namoy mga pangutana, so i-listen sa lang Facebook mga kabingka. So ibutang na ko ang ilang Facebook sa akong kaning nga video mga kabingka. So tanawon na to, worth it or not worth it ilang mga pagkaon di mga kabingka. Tara, click tayo. Let's go. So karon mga kabingka, so tayo karon diri sa tong simple ka video. So karon mga kabingka, ito yung ginawa ng ilang halo-halo mga kabingka. Let's do this. Mga ice cream. Kaning kuan sa sigdan. Okay, tama yang texture gid mga kabingka. So direkta sa ginatawag na sisig. Ano yung lamig ng sisig? The best nga akong natilawan nga sisig. Na 10/10. Ang kani best seller po daw nila. Tapos, mas lami man daw ni o kaning na ay sa tawag ni kaning na ay bagoong. Ngayon ang bagoong. Humid din nga bagoong ba? Dali. Meron akong kape yung bangsis. Nasa ang
Sitaw. Perfect ang iyang kuan sa sitaw kay kuan di sa hilaw tama-tama di po sa lata kundi tama mas lamig siguro na rice ano tong na rice tongting rice siya Madami. Kanang supaw daw. Tamuta din. Apil din sa kung kuan ba sa kung comment ko. Ketchup. Manay supaw. Sikit sa umig ng mga ino. Madap. Oh? Niyo eh? Balik ke sama. Tadi dari sa ilalim pinakalam mo. So, nata ko sa final na ko na kuan. Lamig siya. So, usa pa inyong ginahulat mga kapingin ka, no? Kung kung gusto mo magpa-deliver sa ilang mga kabingka, i-visit silang Facebook, no? Samantas Food Corner mga kabingka. Dili ang banda na sa mga barangay Kapalunan Garden. Padulong sa Bintan bitaw mga kabingka. Wala ka po sa Raya, no? Sa Inilita kay mga kabingka. So, ito po si DJ March in the Basic Video. See you in next my vlog mga kabingka. Pabush ka, baby. Yeah.